Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Kauna, brother ka ma-brother. Yo, para sa kalulusan, ika na po nga battle para karong gabi una. Marshall versus Rednax, yung ato bakbakano. Siyempre nagkasalamat sa nataw nga na Adri karon ni kahinong oras para nga kalihukan siyempre sa mga maguwang sa eksena nga sa duwa Rapolo, siyempre sa venue karon Apollo Sports Bar. Yan ihangyo atong cameraman nga gamay lang ang shout out, so nya lang ang shout outs. Og nato dugayon gikan pagpanila and everybody make some fucking noise for Rednax. Yo, shout out of the chest of Pangandoy Clothing. Score lang mo sa ilang merch, ilang FB page, Pangandoy Clothing. Kanibay, Anbu represent gikan papaklaan Mandawi, everybody make some fucking noise for Marshall. Shout out guys ko Pacific Hub, kauban ko Bisky, Apollo. Yeah, shout out Insular daw, kalimut ka. Shout out Insular. Sorry, Insular. Yeah, so nagsabot na sila. Daw wala sila nagkointos na gipili ni Rednax nga mauna siya o kira sa di Marshall. Tournament battle, ika na po nga battle para karong gabi una paminano to. Round 1 Rednax. Yo, check. On my. Check. Game. Lasa. Game. Ikit ni bay. Promise. Oo, dai ala. Yo. Check. Yo. Let's go game. Yeah. Bali hol, bali hol. Pahingon ni hol, kami ako balisog, ikahon ni hol, ito na ba maingon? Kaduhan na ni ka pinag-iikong, di ka mao. Nako makipangga, daw na nakatagat yung mga sangga. Nako mahingin mo na akong kabuhagsa, bali hol, pinisan mo mula sa pagna. Kaya sa inyo now, kasi nalabaw, wala ka buko ka matulog sa karaw. Kaya nagbuwatan ka ako pakabuan now, kami makabuyo, makaburing yung sound. Isang pastor, palipat ka ni isang kapas wiser, sinakabagan pa rin sa advisor. Pinikadaog, isang unsang rasis niya, before kapiog, takot ka kusog, isang paghubog ka, sa inyong hindi basta-basta matarog kay kapitali na rin ang hirang hindi pa mailhan ang iko, isa pinag-iilan, di na mapinabagay, kung pahinugin ko na yung mga timpla, pinag-pinapinta. Mas may kumusika kasi sa pakinsa impainom mo'y makasingha. Huwag pa ko na bulan nagpakahilong lang. Silindi mo ikaw dahil may mandang hilongan. Di man ka maposan, isang nagpasopan. Ganong nga ko nating harong ka. Bisa nagkanitigil ng iba inupay pagdiring na lang ako ikain nga magamit ang mga lidain. Akin sa'yo ka o ganong ako malahagin. Bisa ginani ko ka lang sabi kay dugay na kanina ko nagahabi. Di ay ba sila sa pag-alit walay makadukong di mo ako mo sa akin. Ha! Unang pira, masaksihan, yung tao ng pangasabang makatilaw ni kasakit, nga dapat ikaw pala ka magpasalamat ka. Huwag ka madapansin mga ibang kawakan, kaya ikaw ang kasi sa tao nga karapat-dapat na madapatan, nagpapahamat ka kay matamakan ang
imong pagkatao, ipahibaw na kung nila ang binuhatan. Di mo makatagam, o matagamtaman. Di mo umunsahan na sa basta ikaw na sa damang binuangan. Ako ang itukan, bahinin ang susat. Nga imong lola nga, sige ka, o katungod sa imong kalihukan. Kalong imong apuhan, ay si papadlokan. Basi pagpahay kagamay na lang kay tuguras diri sa kalibutan. Maumay na ang kumpiyansa, kay nadakpa na ka ato imong lula ni piyansa. Tiyamsa, natatod imong akong atras, na mas kipili magsikuyog anang rasta. Awang na iyang linya puros basic, humanog grabe bisuan ang inyong six-trip. Wilig sa dyan musingan ang mga tripik, mga bayot lahing lapis ang gipinsing. May munduha nga ipakong permi modungan mangaon, pero dili sa kusina kay gamit nila katong sino nga plato. Sino nga yung nakasapot, adi nga nakasinapot. Grabe na hugawin yung binuha ka nagpulik-pulik tubok dagong. Iyo! Wow! Bonifasyo, apat ang iabot, murag masyan nga nabas mo. Sa iyong maging kami, ato wakay buhaon. Awa man ang pula o kuminggan nga banon. Unsa tong imong giingon, ako daw ko daw ay dapat maimonitor. Uy, nasikira di pa chancing, wapa nakamupol kay nagising atong aksin. Mabiulit pang huy atong malapad ito ka, mabiit ni og maayo kung ako na'y mupuga. Usabat nga di maayo sa kutsaon, pagbuka karon makita ka maayo mo. Abot ang duha, bisitido mo apil, sa itani nga duha. Mamulong karon sa manches, kung ako na'y mubuha. Kung mailhan ni mong baba ka nagsigi ang buwa, kung na'y tubukan ni mong laway, padong ni mong luwa. Mau ay nabay, nagiwa kay angay, mula nagbay, nabay, naway tumong ang line, nagpahipit patay, kahon sa beat sabay, inani pag-alay, dikit-dikit ang ride, kahon nagpitumbay, ang kamauumay, parehas nga ako, alay doon katay, kami na may pag-style, mura nagnay kamay, bakit tungong na di maon ay right, diba? Napamatod na nasugad, may mga puyo ka doon, ayaw siging luhag, naakay kuwang karon ako mo'y tiglungag, di madami sa tabakan, kadaghan ba o lumag, kilagi ka na butuan yung bombak, doop di mo salir, may pulos ibuhang lapis na anak ko ang papel, matawag ka na tinuod, ang maldita kalibel, o malditong sumat, ay mas refill, di mas refill. Welcome, Marshall! Hindi mas refill, ang sa remaining sa refill. Ikaw pa na nga tuyok, kasi siya mag-bring. Yeah, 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 yeah. Paubalin ka tong sa off, that is the champion. Ako dili pero kaya kuning pakyot. Katuo ka nga imong kong masayon-sayon. Akong pag-serve sa house, murag pagdayod-dayod. Ang imong liho, ako ana ng nag-psycho. Imong suwan mura raong freestyling zaito. Ang kalahian lang ang imong in-recite-on. Way art ang rapagin kay kaong ma-design-on. Nakot pagkastorya ni kaangay na hunday nun. Kung murag na kamurang at bata ka na naigong. Karyanig mo sarap din na pwede na ipadayon. Na kay sakit pagkabawa nga dapat ipaayo. Di na magsilbi ang imuhang kadinikado. Ugat bang ni Muruno sa pinakadelikado. Hiwil ka po niya sa kung ikatulong na batul. Pero lahi meron kaya hiwil ka mamupadul. Di ka katutong sa kuwang pagkabarumpado. Kutong sa muharan ako kay maagrabyado. Rita ako mga sumpa kung wala ni Silo. No mercy akong hiling kay di ko makapasaylo. Ilahi ni malata kay di ni marisaybir. Taon-taon na kasi sinanigihapon fighter. Mga lisko na meron ang bahos inyong idol. Kada ka lang mo buhugaw may kakaligo o glycol. Aw mauna ni inyong
gitawag nga mas kamao. Ako'y pakayani og siguro nga mao. Champion lagi ka pero ikay pinakabutalo. May man ka pero ikaw raman sa dang nakabalo. May kapaabuhon pinagi sa akong gapog. Di ka ganahan madaklan ulit inyo nakatub sa akong kainit. Inyong idol na himong apo ay mukha himong umapuno tagiri og apo. Yeah, yeah. Yeah. Last. Hey. Last na rin. Ito, malulod. Game. Yo. Check. Kaganigado ni Mundo na nagbarog na kandiha na kay gusto maabot aman sobrang tunga. Nilang sa mo na og waman ang galit ito nga. Sa sigili mo paabong na at na nagtunga. Pasalamat galing ka kay dito nga di karon. Atay ka dahong nga makalusot kagat sa paon. Di kamot makasaka bisan magsakaon. Naiabot na mo pabaw sa talako kahon. Natihati nga isun ni human lagi makinos. Nagawa sa kong kalagon ikaw mo'y napahino. Saan di nakaabas lagi makainali sa round 1. Ikaw mas tuwa, ikaw na lang di katawan. Aha, ayaw kalagot. Nakasuwat ko sa presiya pero wakay labot. Tinoon ng biyahot ng tuwa baong nababot. Anang adik niya lang inalumbaan ay ng pangagot. Aba o, dito ka na kung tiwag-iat-iat na kang kalaki. Isa kong mga ila, mga tingting akul. Nalaghan mali sila, upay-upay na mo sarap. Palihong taon, gusto na. Sikat na mong mga ingon, mga Pinoy, mga hilong, mga pugong sa pagugong, mga ingon mo paglumon ka, alirong, nag-ailong mo, tumong. Sa kumunti sila, biniray ka, di ba ko na? Kulang itong skillset na ang gisgutan. Wakay alam kay nagako ka nga ignorant. Probinsyano nga nagpakaaron inon nga makasabay taga-syudad na ang iatubang mahimo ka nimong makatubang. Yan indong ang imong pagkabuhat. Uy di uy paghilong aping kung kay linghod ang imuhang silong ipagsuwa. Wakay nakatunan di ka mapaborang. Kay igora intro ning panuway. Batilot ka brutal, batilot ka global. Adi-on paglisus, adi normal. O niya guys, pangina mo sa speaker. Ay nagtag daw sa nis attention seeker. Iyang rounds na nublara ang mga fillers. Piling may mga baya kay mo deliver ni sa di ganahan nga mo flipping. Wagang nung naapod ni favoritism. Ganahan kay naman ang lagas na vaccine. Di sa iyang parsil kay unboxing. Vaccine na lang tao, ibang ang imuhan kagaraon. Makasapot ka o miski physical ay di ka makadaog. Wakay chance ang mga chambaw bang ako. Kay ganahan kong mangupal maunihan akong ihilig. Ay mo bago otong mauna ang akong tripping. Huwag makapugong kaya ko ang pinakailis. Huwag maungod lang sa kong makontray ka simis. Bong! Yo, Marshall, versus Red Knox, magpangka na to! O kung ganahan mo itong video, supportain nyo ba gumikan sa pag-subscribe sa mong YouTube channel. Dala kayo na nakabungkat para na ko kayo nagtabang para na mo. Red Knox versus Marshall. Advancing para sa semis, naghibutar sa judge! 5-0 para kang Marshall. Shout out Red Knox, man! As expected. Ay, sorry ba yun? Congrats Marshall. Shoutout Pangandoy Clothing. Uy, Score mo sa nanay, number. source! Ano? Salamat daw. May ganyan. Oh, judges! 4 minutes lang. Ang gibutaro to no kay sa round 1 ang gatag ni Marshall bay fighter kasi abay. Wala nakalimutan ko sa mga nitatak ato sa round 2 kay nakuha ni Rinax. So final round 3.
Shoutout Street Perma, Soidja. Round 3 dyan, asa ka to dyan? Yeah, round 3 kay Dre Marshall. Kuha dyan niya, fighters. Yo, Shaido. Ang ibotar si Kuan. Marshall, round 1. Si 30 bitaw ang ningon nga. Marshall ta. So, ang ibotar si Marshall. Round 1, klaro kayo kang Rednax. Mailhan dyan mo nga si Rednax. Battle rapper dyan, like battler dyan kayo siya. Something to, something to prove ba? Sayang sa kapila hangtod sa Widbit ba? Mura dyan siya, ayang pagka-battler, yan yung gikuha sa Widbit. Ang nakapait lang, dagan kayo maker. So, nasa Widbit, mas mayo, pareha kang Marshall. Walay maker din sa rapon ko ba? Baway nakasayang kang Rednax. So, pero round 1, Rednax, fighter kayo. Round 2, nakuha na ang momentum ni Marshall ug nagpadayon sa round 3. Ang round 3 fighter ganahan ko itabla sa round 3 sa ang Rednax ug ang Marshall, pero naamo siya mas highlight pareha tong unboxing, Maxim. Nga simple na kayo nga concept ba nga dili lang mauta kung ganahan nga makuha sa ni Rednax. Malag 1-2 lang. Ang kapait ng Rednax sige siya rhyme. Dagan kay maker, walay dako punchline. So Marshall, round 1 Rednax, round 2, round 3 Marshall. Shout out gyapon ni Rednax. Yo, round 1 Rednax yan, round 2 kay Marshall. Mauro to. Sulit sa tiro. Round 1, round 2, round 3. Kuhaan ko Marshall. Kusog mo yun kang Rednax kid, pero ang kada round ni basta taga-human og speed ni Rednax, pero kada round kang Marshall kay madilyot niyang ang suwat ni Rednax. So round 1, round 2, round 3 Marshall. With the friction no doubt both of them puro on fire, pero mas prefer ko niya akong i-vote si Marshall kay mas ang iyang delivery mas clear ug ang bars at you know the drill, you can see it in the vid.